Hello everyone. Welcome to Magical Stocks channel, where fundamentals meet technical. Ang PSE Index ay umakyat mula 7,134.56 noong December 4, 2020 hanggang 7,246.16 nitong December 11, 2020 nakatumbas ng 1.56% gain, samantala, ang ating Magical Stocks ay tumaas din ng halos kaparehong porsyento sa 1.52%, ang ating portfolio ay tumaas mula 215.29k pesos sa 218.56k upang mas umangat ang gap ng ating Magical Stocks kumpara sa PSE Index mula 22.33% hanggang 22.61% ng kaparehong date. Para sa ating video sa linggong ito, tatalakayin natin kung paano ma-experience ang stock trading gamit ang BPI Trade. Matapos ang tutorial at discussion, ipapakita namin ang resulta ng ating experimental Magical Stocks na ginawa natin nitong November. Bago kami magpatuloy sa ating tutorial and discussion at kung interesado kang mag-invest gamit ang aming Magical Stocks o nais lamang na i-check ang pagiging epektibo ng aming sistema, mangyaring i-like ang channel na ito, mag-subscribe at pindutin ang notification button upang mapanatili kang updated kada linggo. Upang ma-experience ang mga aksyon sa stocks trading sa BPI Trade, kailangan mong magkaroon ng isang lehitimong email na maaari mong magamit upang ma-verify ang iyong pagkakakilanlan. Kapag mayroon ka ng email, maaari mo nang bisitahin ang website ng BPI Trade na bpitrade.com, iiwan namin ang link sa description sa ibaba. Kapag nasa website ka na ng BPI Trade, ganito ang magiging hitsura ng screen na makikita mo. Sa screen na ito, makikita mo ang About Us o tungkol sa kung ano ang ginagawa ng BPI Trade. Forms para sa lahat ng mahahalagang forms na kinakailangan para sa pag-register sa BPI Trade. Facts or frequently asked questions. Upcoming events o ang calendar ng mga mahahalagang events. Narito ang mga announcements para sa lahat ng mahalagang impormasyon na kinakailangan para sa mga kliyente. Ang kanilang mga contact at mga links sa social media ay narito. Ang menu na ito ay ang ating interes, ang 7-day trial period upang ma-experience ang website ng BPI Trade ng libre. Ipapakita namin sa iyo kung paano magkaroon ng isang trial account sa ilang sandali. Susunod na menu ay ang Open an Account kung saan maaari kang formal na magbukas ng isang BPI Trade account. Narito makikita ang PSE Index performance sa araw na nakasaad. Panghuli, mayroon tayong menu ng pag-login kung saan ang mga miyembro ay maaring mag-login at mag-trade. Sa menu na ito, maaari din nating magamit ang ating trial login na ipapakita namin sa tutorial at discussion sa video na ito. Ating ipagpatuloy ang 7-day trial para ma-experience ang aksyon na nangyayari sa Philippine Stock Exchange. Kapag naklik mo ang 7-day trial, ay redirect ka sa pagrehistro ng 7-day trial sa BPI Trade website. Puna ng iyong first name, middle name, last name, and date of birth. Para sa contact number, puna ng phone number and mobile number. Mahalaga ang email address dito sapagkat ipapadala ng BPI Trade ang username at password sa email na ito. Tiyaking maa-access mo ito. Puna ng address, zip code at country. Kung wala kang pang-broker, e-type ang none o kung meron naman ay e-type ang pangalan ng broker dito. Matapos mapuna ng maayos ang lahat ng mga field, i-click ang register. Isang welcome screen ang magsasabi na i-check ang iyong email para sa mga detalye tungkol sa iyong trial account. Sa sandaling ito, mangyaring i-click ang back to main upang pumunta sa screen ng pag-login ng BPI o sa website ng BPI Trade. Kailangan nating makuha ang kredensyal sa pag-login sa email na ating idineklara sa form na ating pinagrehistruhan. Buksan ang email at i-check ang bagong email na ipinadala ng BPI Trade. Aabot lamang ng ilang minuto ang pag-aproba ng trial account. Para sa account na ito, tumagal ng halos 2 hanggang 3 minuto bago may padala sa email ang pag-aproba ng trial account. Narito ang aktwal na email ng BPI Trade na ipinadala sa ating nakarehistrong email. Kung bubuksan mo ang email, ganito ang message na makikita mo. Ang username at password ay naririto at ang pagkakaroon natin ng trial account. Sa case na ito, hanggang ika-19 ng Disyembre magagamit ang trial account. Maaari na nating kopyahin ang username at password sa BPI Trade login website na nakalagay sa link. Siguraduhin na kopyahin mo ang eksaktong username at password at i-click ang login. Isang window ang mag-o-open na nagtatanong sa iyo kung may kaugnayan ka sa anumang broker-dealer.
Kung hindi ka nauugnay, i-click ang no, kung hindi man, i-click ang yes. Ito ay alinsunod sa isang PSE memorandum, mangyaring basahin ng mabuti ang notice na ito. Matapos i-click ang iyong sagot, i-redirect ka sa BPI Trade Terms and Conditions, basahin ito at i-click ang checkbox kung sumasang-ayon ka. Kung hindi man, hindi mo maaring gamitin ang website ng trial account. Pagkatapos ng pagsang-ayon sa Terms and Conditions, i-click ang Confirm. Nasa main menu na tayo ng BPI Trade website, makikita mo rito ang iyong pangalan at ang username. Sa kasalukuyan, nasa isang trial account tayo. Mayroong 7 main tab ang website ng BPI Trade, ang Main, Charts, Research, Quotes, Trading, Analytics and News. Magkakaroon tayo ng overview sa bawat tab. Ang main tab ay mayroong Market Performance, Your Account Balances. Sa case na ito ay 0 dahil ito ay isang trial account. Narito ang mga announcements at stock position. Kung mayroon ka ng aktwal na account at bumili ng mga stock, lalabas ito rito. Ang sub-tab ng main tab ay ang Subscription, Facts, Contact, Tools at Display. Magkakaroon kami ng magkakahiwalay na video na tumatalakay sa mga detalye ng bawat tab. Samantala, maaari nang i-explore ito kapag mayroon ka ng sariling trial account. Pangalawang tab ay ang mga chart. Dito natin nakikita ang pangunahing chart na ginagamit natin sa pag-analyze ng trend ng mga stocks. Mayroon itong dalawang sub-tab na static chart at dynamic chart. Maaari mo itong i-explore gamit ang iyong trial account. Ang pangatlong tab ay ang research tab kung saan maaari mong makita ang data ng mga kumpanya tulad ng profile nito, valuation, financials, dividend history and company news. Maaari ring makita ang mga reports sa pangalawang sub-tab. Ang pang-apat na main tab ay ang quotes kung saan maaari mong makita ang impormasyon sa stock trading. Ang pagkilos ng presyo ng stock ay narito. Iminumungkahi namin ang pag-explore sa tab na ito at magsanay sa bawat tab. Gagawa kami ng isang video sa mga darating na linggo upang e-detalye ang nilalaman ng tab na ito. Bilang overview, maaari mong makita ang bidding, time and sales, buyers and sellers, volume review and company news. Maaari mo ring makita ang impormasyon ng broker dito, market status gaya ng most active stocks, top gainers and worst losers. Makikita rin dito ang mga index ng merkado. Ang panglimang tab ay ang trading. Dito nagaganap ang pagbili at pagbebenta ng mga shares ng stocks. Ang unang subtab ay new order kung saan maaari kang bumili at magbenta ng stock. Susunod ay view your orders kung saan maaari mong tingnan ang iyong mga order kung napuna na o hindi. Susunod ay ang view portfolio kung saan maaari mong makita ang iyong mga stock on hand at ang katayuan nito. Kung ikaw ay gaining or losing, susunod ay view trades kung saan maaari mong makita ang mga trade na iyong ginawa. Ang huling subtab ay ang view history kung saan maaari mong suriin ang history ng iyong mga trade ayon sa gusto mong date. Ang pang-anim na main tab ay ang analytics. Dito natin makikita at maida-download ang data ng mga stocks analytics. Maaari mong makita at i-download ang data ng mga presyo ng stock at shares. Maaari ka ring makakuha ng data para sa iyong technical at fundamental analysis. Ang huling main tab ay ang news kung saan makikita mo ang pangunahing balita ng isang kumpanya tulad ng pagdedeklara ng dividend, stock rights offering, buyback of shares, important news at iba pang balita na dapat malaman ng investors na tulad natin. Diyan po natatapos ang overview sa paggamit ng website sa trial account ng BPI Trade. Subukan ito at gamitin. Ito ay free at marami tayong makukuhang ideya upang matuto. Tatalakayin namin ang mga detalye ng bawat tab sa mga paparating na video. At para sa resulta ng ating November Experimental Magical Stocks, ang ating mga stock ay tumaas mula 6.81% hanggang 7.54% at may 6.47% na agwat laban sa PSE Index. Ang ating November Experimental Magical Stocks ay di nadaig ang merkado sa kasalukuyan. Yan lang po para sa linggong ito. Maraming salamat sa panunood at sa susunod na linggo, ating i-discuss ang detalye ng mga tab sa BPI Trade website. Quote, "You don't make money when you buy stocks, and you don't make money when you sell stocks, you make money by waiting." Unquote. Monish Pabrai. See you next week. Have a great day ahead.